Kinsa man ang mubantay sa akong negosyo, lain tao, that's why we call business risk. Tama. Pag naadjud gani kay negosyo, risk jud na siya. Walay negosyante sa kalibutan na nagsugod og negosyo na walay risk. In fact, ang huna-huna magud sa ubang tao kay naa kwarta, Problema, wala ko'y oras, wala ko'y kakayahan to build my own business. I'm going to partner it up with someone para sila na ang mag-manage sa business. Even if that's the case, guwapo siya hypothetically ang situation, pero katong imuhang gihire na tao, kailangan mag maghihapon siya mag-report sa imuha. So if you don't have the business savviness to understand what he or she is reporting, pwede gihapon kaniya babinoangan and then ang imuhang kapital mawala gihapon siya. So better jud guys na kung naa kay negosyo dapat part jud ka sa management. You should be the one managing it. Now, I'm not saying na ikaw maghimu sa tanan. Sa sugod pa lang sa imuhang negosyo, maybe that's practical. You do everything. Ikaw ang ahente, ikaw ang mag-market sa imong product, ikaw ang magkumpra sa imuhang inventaryo, ikaw makipag deal with your suppliers, ikaw po ng accounts receivables, ikaw po ang magbayad sa tanan, kumbaga ikaw tanan. It makes sense when you are starting out because you may not have the financial resources to pay people. But eventually, pag naanagani kay income, na, na kay retained earnings, na, na kay profit, then pwede na ka magkuha og mga tao to help you out with it. But even if naa kayo mga tao kailangan kabalo gihapon ka humanage. That is why you need to be focused and manage your own business as well. Remember lang po nato guys na it is hard to win the game if you don't even understand how the game works. So that is why, maski na, na ay laing tao magmanage manage anak sa imong negosyo, dapat sabton gihapon ni mo unsay dagan sa negosyo para dili ka mabinuangan. Kung naa kay negosyo, do you prefer na ikaw ang magmanage manage or isalig na lang jud ni mo sa laing tao bahala na? Share your answers in the comment section.